What's up mga bossing? Another day, another work na naman. Tinisan ko muna tong motor kasi sobrang dumi. Yun o. Sabing dumi. Madali ang linis lang to. Meron din tong mga shampoo. Ayan. Ayan, kita nyo naman, di ba? Linis na. Okay. Sana, wag lang umulan ngayon. Wala pa naman akong dalang kapote ngayon. So, good luck.